ng Naulo, Diego Bandido! Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nangyari sa mata mo. Ewan ko nga eh. Tumataas yung pilik mata ko. Kasi yung pinandikit ko lang dito sa pilik mata ko kulangot, hindi pala effective. Iniisip ko sana kaning lamig, kaya lang, baka hindi naman din dumikit, magmukhang muta. Umangat-angat tuloy yung pilik mata ko. Anyways, huy, Diego! Oy! I-shoutout muna natin lahat ng mga kabisyo natin na nanalo na sa ating Love Knows No Boundaries promo! At ngayon, merong mainit-init. Nakakakuha niya palang ng kanyang 2,000 pesos. Kuya, halika dito. Ayan Sabi niya, yan, kuya. ano sasabihin ko? Sabi ko sa kanya, ako bahala sa'yo. Yan. Ayan. Sige, Ayan. kuya. Ano ulit pangalan? Anong minamaneho, kuya? Grab driver po, Gerald Menor. Gerald Menor, isang Grab driver. Ayan, matagal ka na ba nakatutok sa Love Radio? Matagal na po. Sinong paborito mong DJ sa Love Radio? Ayusin mo. Huwag Huwag ka magkakamali. Sinong paborito mong DJ sa Love Radio? Lahat po sila pero meron iba. Ayan. Alam ko na. O, tingin mo si Nicole Ayala yan. Wag na ako kasi nagpapalakas ka lang sa akin. Tsaka nakita mo ba ang higpit ng hawak ko sa'yo? Nung tinatanong ko kung sino paborito mong DJ, di ba? Ayan. Si Tanya Chinita ba yan? Opo. Ay! Alam na this! Woohoo! Ay, Gerald, nasan ka nung narinig mo na ikaw yung nanalo? Ikaw mismo yung nakarinig? Hindi po yung workmate po ng miss ko. Oho. Pero lagi ako nakikinig. Nasa bahay na po kasi ako noon eh. Pahinga na. Oo. Anong sabi? Anong pagkasabi? Ano sabi ng workmate mo? Ng misis mo? Sabi, sumasali ba si Day sa ano? Oo po. Sabi nga, natawag na ako nga. Mahinhin ka ba? O malakas na talaga boses ko. O binye ko. Hindi kita naririnig masyado. So kung tinatanong ko, kung sumasali ba, ganyan. O, tapos? Nag-login. Parang Nag-login. Nag-register. Nag-register. Tapos yun, first time ko na mag-register. Huwag mo kasi pigayin yung liig niya. Hinahawakan yung ugat. Kaya hindi makapagsalita si Gerald eh. Uy, anyways, kuya, congratulations. Congratulations. Gusto lang kasi namin parinig dun sa mga kabisyo natin, mga tsuper, na true lalo at walang halong eklavu. May mga nananalo dito. Tama. Ayan. Congrats, kuya! Congrats! Ayan, salamat Ayan. ng marami. 2,000. O, salamat ka ulit. Salamat po sa Love Radio, lahat po ng DJ at mayroong mga programang ganito. Lalong-lalo na kay? Kay Nicole Ilaya at Ilaya. at kay Diego Bandido po. Yeah! Hindi, yung totoo, sino? Sino? Tanya. Kay Tita po. Ay! Patay ka sa asawa mo! Baka nakatutok ka na asawa niya! Si Tita Tanya, Tita Max, di ba? Ayan. Nanginginig ka, wag kang manginig. Relax ka Pinagpapawisan. lang. Grabe, ang lamig-lamig dito. Pinagpapawisan ka ng malamig. Congrats Ayan. sa iyo, kuya. Ay, Salamat. Pakita mo nga muna yung binigay. Baka sabihin nila, ine-etso sa Oo pakita nga. mo. Ay, pakita mo yung 2,000. Ayan, picture. picture. Ayan. Congratulations, kuya. Ingat ka sa iyong biyahe. Ayan. Okay, ingat, boss. Sige. Ayan. Di ba? Ang sarap manalo. Nanalo Oo. ka na ba sa any contest, Jegs? Sa mga ganyan ng mga sinasalian, ano ba? Yung mga ganito, yung Actually, nag-register tas nanalo. Actually, yung pinaka-una-una kong napanalunan na parang major na napanalo ko sa mga ganito is yung last year. Yung nakuha ko yung ref. Ay, ako nakakuha ng major. Correct. Ikaw yung Oo. major prize Oo. winner sa raffle. Ayan. Oo. Ako dati, hindi ako naniniwala na totoo yung mga ganitong klaseng contest eh. Oo. Kasi dati, yung tatay ko, ewan ko kung natatanda mo yung Hope International Cigarette. Ang tatay ko kasi Yan. Sharing, enjoy. Yan. Hope International Cigarette. Yan. So kung alam mo yung Hope International Cigarette, uulit, shoutout ko na naman, may gout ka na! Nagpa-executive check-up ka na ba?
'di ba? So dati asa tambucho kasi yung tatay ko eh. Malakas kasi siya magyosi. Aha. So syempre nung araw talaga namang ang paraan para magkaroon POP, 'di ba? May parang may mga produkto. So ang dami niyang niyoyosi. Tapos lagi siyang sumasali doon. As in Oho. talagang hinuhulog niya sa Dropbox, Oho. ganyan. Yung mga ganon. Tapos siguro ang dami rin talagang tambuchong mga tatay. Hindi siya manalo-nalo. Kaya sabi ko, wala naman yata nananalo sa ganyan, di ba? Hanggang napunta ako sa radyo, tapos nakikita ko talaga namimigay. Tsaka one time, nanalo ako sa isang electronic raffle. Okay. Kumbaga, di ba minsan kapag halimbawa bumibili ka sa department store, tapos sasabihin, oy, ano po, dahil naka 1.5 po kayo, entitled po kayo sa electronic raffle. Wala ka namang gagawin, maghihintay ka lang. Ang gulat ko talaga, nanalo ako ng iPad. Hindi talaga makapaniwala. Ay, sabi ko, Talaga? scam ba to? Alam mo na, medyo nagtanong, di ba? Tapos ang nagbigay nun SM. Pumunta ako, first time ko nakapunta sa pinaka-office nila dito sa may MOA na sa tapat ng MOA, may yung mga offices. Ayan, Diyan ako dyan. pumunta sa loob. Tapos paglabas ko, may iPad talaga akong dala. Hanggang nandun ako sa loob, hindi ako makapaniwala. Ang Oo. sarap po sa pakiramdam. Ayan. Yan. Kaya po nabanggit ni Nicole yung scam ba to? Kasi lagi po siya na-scam. Hindi siya makapaniwala. Totoo. Dati, ano ba yung mga scam sa akin? Kunyari, sabi, nanalo daw ako ng 5K. Oo. Pero kailangan ko daw magbigay muna ng 1K. Oo. Tapos, hindi ko naman naisip, oo nga naman, bakit naman ako nagbigay ng 1K? Hindi naman ako sumali sa kahit anong promo. Ganun lang yung kabisyo, simple lang eh. Sumali ka ba sa promo? Ayan. Kung hindi ka sumali sa promo, ba't ka mananalo? Correct. Walang ganon. So Oo. yun yung mga tipo ng scamming. Yan. Ayan, pakinggan niyo po yan ha. Mula po experience Yes. ng laging na-scam. Na laging nasa scam, di ba? Take it from experience, di ba? Nakakaloka. Pero ang sarap sa pakiramdam, kaya sakto kasi mag-uumpisa po yung Oo. tambalan nung dumating si Kuya Gerald na magkiklaim siya. Nanalo ka siya sa programa Oo, mo. sa programang EDSA. Programang EDSA. Oo. So, sabi ko, Kuya, diyan ka lang ha. Ayan. Mag-shout out ka. Nakita ko talang hinig talaga. Bigla Hindi, tsaka butil-butil yung Oo, box. correct. Mais-mais. Mais talaga yung butil na box. Ang lalaki po. Tsaka di ba hawak ko siya, Jex? Oo. Nanginginig talaga. Sa bagay, gets natin eh, no? Halimbawa, napunta ka dito, parang nakaka-nervous din naman talaga eh. Totoo. Yung makakita ka ng microphone, Correct. makakita ka ng mga DJ na parang makakapal Oo. yung mukha. Ayan. Kakabahan ka din talaga. Mukha kasi talaga siguro tayo hindi katiwa-tiwala. Kaya grabe yung nervous. So, kung hindi pa po kayo nakapag-register, again, ito pong promo na ito, nagsimula ito, wala pa ako sa Love Radio, Ay, oo, Jex. ang tagal na nito Ang tagal na nito, early 2000. Pumasok ako sa Love Radio 2004. So bago yun, mga 2002 yata nila, ano na to eh. So yung mga unang tsuper nung araw na mga nanalo, ayan, mga ano na sila, may gout na din. Diba? Kasi how many years later, pero hindi po namin to inaalis. Correct. Kasi po, gusto po namin na yung mga tsuper, lagi po nakatutok. Yes. Tsaka para po sa inyo talaga Oo. po. This is our way of paying it back. Yes. Diba? Paying you back sa supportan nyo. Kasi Correct, tayo correct. lagi ang magkakasama sa kalsada Tama, eh. tayo din. Sino-sino lang po sa finish line. Tayo Oo. po, di ba? Ganon yun. So, kaya naalala ko congrats. yung dinilibira ng sofa mula sa Princess and Rondron Aha. nakaraan. First time niya rin daw manalo. Diba? Sa mga ganitong klaseng pa-contest. Kasi yung mga iba siguro, gets ko sila eh. Kung albawa, hindi ka nananalo or parang hindi ka pa swinerte, iisipin mo parang, may nananalo ba talaga dyan? Parang loto. Hanggat hindi ako nananalo, diba? Hanggat hindi ako nananalo, hindi ako naniniwala. Kaya loto, para maniwala ako, panalunin ako. Kahit ako man din hindi ako maniniwala until na makapanalo ka ng malaking papremyo talaga. Di ba? Oo. Nakakatuwa. Katulad nun, nakatutok din sa atin hanggang ngayon si Kuya na nagmamaneho ng Courtney Taxi NDK 7319. Siya ba yun? Siya yung nanalo? Oh, sakto pala! Ayun, sakto, diba? nakikinig siya. Yun talaga eh. Oo. So, siya yung nag-claim. Oh, perfect. Diba? Diba? Courtney Taxi. Bongga. Diba? So, masarap po sa pakiramdam na tayo po ay nananalo. So, at hindi ka naman mananalo kung hindi ka susubok. Oo. Ganun lang yun. Parang katulad ng, and I think this is the sign that you are waiting for. Kunyari, meron kang gustong pasukin na business venture. Hindi mo malalaman
kung papatok yung negosyong yan, kung Oo. hindi mo rin siya susubukan. Tama. Kung meron kang gustong ligawan, Oo. hindi mo naman malalaman kung ma-sharp si ate kung hindi mo rin siya liligawan, Tama. di ba? Saka So may ganun talaga. May mga time din kasi talaga na darating yung panahon na para sa'yo. Oo, correct. Oo. Alam mo, totoo yun, Jegs. Kung para sa'yo kahit, lagi to sinasabi ni Chris Chupere, kung para sa'yo kahit ilagan mo, Oo. 'di ba? It will find itself, its Ayan. way to you eh. Hihilahin ka ka talaga eh, 'di ba? So congrats po dun sa lahat ng mga nanalo na Mm-hmm. sa ating Love Knows No Boundaries promo, and shout out sa lahat ng mga magre-register pa lang Tama. at mananalo pa lang. See you soon, Ayan. 'di At ba? syempre, abangan nyo ha, dahil hindi pa tapos ang taong 2025. Ay, nako! Nasa 50 years pa rin po yung Love Radio. At dahil 50 years ang Love Radio, mamimigay po kami ng 50 na appliances. Ayan! Yan! Kaya antabayanan nyo po yan. It'll be given out the whole year. Ayan. So antabayanan nyo lang po yung mechanics Correct. kung papaano po sumali. Ayan. Alam mo, meron tayong isang kumikinang na tambalanisan na nagtanong siya about competition. Aha. Sabi niya sa akin, dumaan lang sa ang dami kasi nagme-message araw-araw. Wow, sikat. Dami nagme-message araw-araw. At sisera ng taon. Ayan na. Tapos, meron siyang kakompetensya pagdating sa pag-angat daw sa office. Okay. So, nagtatanong siya, how to deal with competition nang hindi naman ako masyadong nasa-stress. Yun yung sabi niya. Oo. Tapos yun lang, share ko lang sa inyo kasi gusto niya ma-promote. Alam niya daw na meron siyang mga kalaban dun sa Oo. promotion. Ganon. Ako, una sa lahat, stressful talaga yan. Oo. Ang kahit anong competition ay stressful. Para sa akin, di ba? Kasi syempre, may parang, kunyari, Miss Universe, binipining Oo. Pilipinas, kung ano mga pageant yan, Miss Gay, di ba? Oo. Miss Gay Barangay, di ba? Pangkalawakang Kenemerut, di ba? May kasama yung stress kasi yung pressure ng mga tao Oo. sa paligid. Oo. Yan, di Tapos ba? yung- Lahat nakatingin. how bad you want that position. Correct, Kasi correct. nagdadagdag pa rin sa bigat sa shoulder mo na kinakailangan. Minsan nga, merong parang hindi na nakakatulog. Baka dalhin mo pa yan Kaya sa, nga sa pagtulog mo eh. At ang mahirap dito, dalhin mo na sa kabilang buhay sa sobrang Wag naman Nai-stress sana. Wag siyang ganon. Ako sa akin, gets ko yung stressful. I don't think you can ever really let go of it Aha. unless parang chill ka lang tas kalma ka lang. Aha. Kaya lang kung, yun nga, sabi mo nga, Jegs, tama ka eh. Kasi kung gustong mo Oo. talaga siya. At makakatulong magbabago sa Oo, buhay ang buhay ninyo. mo, ganyan. Oo. Talaga. Tsaka talagang ine-effortan mo talaga Oo. to make it happen. Nakaka-stress talaga siya. So una, kailangan mo tanggapin na ang competition, may kasama talaga siyang stress. Oo. Kung hindi ka handang ma-stress, edi wag kang mag-compete. Di ba? Tama. Sumil ka lang, Oo. humiga ka, humilahilata ka lang dyan. Pero Ganon. pwede ka namang mag-compete na medyo chill lang, na ipakita mo lang kung ano talaga yung Correct. kaya ano mo. Kung Hindi mo anong- kinakalang gumawa ng eksena. Pwede. Pwedeng gumawa ka ng eksena, pwedeng hindi. Pwede Oo. naman para yung stress level ay yung kaya mo lang i-handle. Oo. Yung sinasabi ni Jegs na kapag ka dinala mo na siya sa panaginip, maaring good thing or bad thing. Eh. Oo. Good thing kasi ibig sabihin talagang ganun mo siya kagusto. Oo. Or bad thing na yung sobrang stress mo, lahat na ng parte ng katawan mo mula anit hanggang talampakan, yun na yung sinisigaw. Oo, naalala ko tuloy, di ba napag-usapan natin si Peppa Pig? Oo. Eh, yung baby namin sa bahay, pinanood namin yung news regarding kay Peppa Pig. Nabinti si Mami Pig. Nadala niya sa pagtulog, habang natutulog sumisigaw, Mami, buntis na si Peppa Pig. So Diba? parang pumapasok talaga sa utak mo pati sa Correct, pagtulog dala-dala correct, mo. oo. So again, depende nga kung how badly you want that position. So actually ang competition naman sa promotion, hindi naman yan may certain time lang eh. Tinitingnan yung track record ninyo kung paano ka nag-umpisa, ano correct. yung ugali mo. Tama ka. Hindi yun yung parang ngayon lang. Oo. Ngayon kanya tinitingnan. Hindi. Ayan, pagalingan kayo Oo, ngayon, may window lang. Kaya Hindi nga, eh. kaya stress na stress ka kasi Oo. parang paano ba ako magpapakabibo now? Tama. Hindi Oo. eh. Tama ka. Track record. Oo. Ano ba yung pati attendance? Yes, oo. Pati kung paano ka sa meetings, 'di ba? Lahat Yan, lahat lahat yan yan. kino-consider kasi merong mga tsaka hindi lahat po talaga na po-promote honestly. Kasi merong mga iba na magagaling pero wala silang leadership skills. May Yan. ganun Oo, eh. totoo. Meron namang ibang may leadership skills pero
medyo kulang sa galing, Oo. sa ano, 'di ba? So hindi talaga siya para Ayan, sa lahat. oo. Yun din siguro, kailangan mo lang ding tanggapin yung fact na hindi ito para sa lahat. Oo. Kung just in case hindi ito binigay sa hindi talaga siya muna para Oo. sa 'di ba? Baka may ibang hindi porket hindi ka nararapat. magaling. Correct, Di ba? hindi. Oo. Baka talagang mas fit lang talaga Oo. para dun sa taong 'yon, 'di ba? Yan, Yung mga oo. ganun, para lang kalma ka lang. Oo. Tsaka yung ako ang ever since na ano ko dyan is yung karerang kabayo. Yun yung tinuro sa atin ng isa sa mga boss natin na Oo. hindi ko nakalimutan Oo. na hanggang ngayon I still live by it. Na karerang kabayo lang. yung direksyon mo, Ano, nakaganon lang. 'di ba may nakatapa, anong may tawag piring dito? ka dito. May piring sa gilid. So, Yun yung karerang mga- kabayo yung mga sa gilid kasi mga distractions Correct, yan distraction. Makikita mo, mas mabilis siya sa akin. So, sa halip na steady ka lang, Oo. 'di ba? Sa halip na steady ka lang, naninervyos ka kasi mas mabilis yung kabila. Kasi Ganon tinitingnan mo dito, matitisod ka. Correct, totoo. Hindi ka matitisod ka talaga Oo. kasi hindi ka nagko-concentrate sa Yes. sarili mong track Oo. Ganyan, kasi tingin ka ng tingin sa iba. Yan. Ganon, pag may mabilis, matataranta ka kasi bakit mas mabilis siya sa akin, anong ginagawa niya. Oo. Kapag may mabagal naman, magyayabang ka, Oo. abagal naman neto. So, sa madaling salita, yung sarili mong kailangang atupagin, which is Oo. your own ruta, Oo. wala na, dapa ka na katitingin. Tsaka Oo. yung mga decision mo, hindi na nagiging logical, nagiging emotional na. Oo. Ayan. Diba? Doon ka sablay. Kaya nga. So, yun siguro. Kung the fact na you are isa sa mga kino-consider for that promotion, Oo. ibig sabihin may something in you na Oo. nakikita si boss. Oo. Ngayon, para sa akin, para importante, karerang kabayo lang. Gawin mo lang ng gawin yung mga kailangan mong gawin. Oo. Kasi kapag madedevelop pa yung inis mo kapag tingin ka ng tingin sa gagawin ng iba. Totoo. Oo. Sasabihin mo, nako, ano lang naman, puro legs lang naman yan, kaya naman siya pinansin. Di ba mga ganon? Hindi mo na nakita na magaling naman talaga Oo. pala siya. Yung ganon, so, sasama pa ugali Oo. mo. Pag nagka-second kami, hindi ka pa masama, di ba? Iwan ka pag nag-rapture. Iwan ka pa pag nag-rapture. Paano? Di ba? Puna ka ng puna doon sa iba. So, feeling ko, effective pa rin talaga yung karerang kabayo. Oo. Pero tingin ko talaga, hindi mo na dapat problemahin yan kasi problema na ng mga boss yan Kasi again, track record Yan. Hindi lang yan ganitong period. Kumbaga simula naging Nagsimula empleyado ka, correct. Paano ka nag-evolve. Yan, Ayan. yung mga ganon. And again, ulitin natin, kung hindi ito binigay sa'yo, Oo. hindi ikaw, hindi ibig sabihin no na walay kang Oo. tao, wala Ayan. kang kwenta, Oo. di ba? Magbabato ka ng supa sa galit, wag. Ibig sabihin, merong ibang mas nararapat Ayan. dyan. At tandaan mo ha, with great power comes great responsibility. Tama. Kala mo lang yung position, maganda lang yung title niyan, pero may kakibat na stress yan, uy! Ngayon ba lang nai-stress ka na? Correct! Diba? So chill ka lang, ha? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!